it's me again, Jeany, and welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video is we're doing this look, Korean-inspired makeup look. So requested na siya sa ako ang one of my classmates before in college, si Jam. This is for you, Jam. So nag-request siya on Korean makeup look daw. So this one, guys, is inspired by Korean makeup look. So sa mga gusto pang mag-suggest og any makeup inspired look nga gusto niyong mahibaw-an og yun sa paggamada, you can comment down below or you can PM me directly og unsay mga suggestion ninyo, like unsay ganahan ninyo nga ibuhat po nako. So I know, guys, di siya ingon nga perfect yung paggama, but inspired gani. So dili siya ingon nga makuha nako, pero gamay-gamay, nga na. Wala, happy lang ako sa output. I am so very happy, guys. And, ginahan makahibaw yun sana ko ni nga look, so just keep on watching. Pimples, as you can see, nanubo yung pimples. So, manubo ang pimples if, huwag na ako red tide. Red tide. Kung meron ako. Kung na ako karon. Basta, oy. So, next na to buhaton is makeup base. So, okay, guys, facial cream gahapon, makeup base, is our makeup base. So, nagkulang sa budget. Wait! So, malag ito no nga mo, makeup Korean, guys. Kung ano siya, kalang light na kailangang makeup. Okay ba nga, no? I don't know. Uy! Oh! Pagkaaman eh! Okay. So, you can use your finger. Ako dahil, guys, gagawin ko sa akong fingers para mas madali ang trabaho. Mas madali ang trabaho. Kitinapol. Pwede rin ga. Uy! Labaga! Kaya. Okay, kibaw naman mo, guys. Huwag ka lang. Kaya bitong, ang mga Korean is mga puti dyan na siya. Mga mestiza dyan na sila. So, kita, Pinoy, mura naman. So, mura naman ko dapat. I-light-light lang po na to gamay ang atuang face. Dito kalimtan o butang itong liog sad. Kailan po kayo nga imuharang nang may puti, tapos imong liog dili. Dapat fair sila ba? Fair complexion. Fair complexion. Okay na ito ang face. Oh, makita dyan na ito nga na eye bags. So, dito dyan na siya waday. Dara dyan na siya kapunay. You earned it. Diba? You earned it. Trying English. Sabihin na siya. Let the world see it. English to, ha? Okay, guys, since manata sa itong face, nasa tatong face, like nagutang nagkagunsi mga angay ibutang sa itong face, like mana. So karon is let's move on sa itong foundation. And then karon akong gamiton ng foundation is this one, Skin Serum Foundation from Mini Mili. Waterproof, natural looking, medium coverage. So okay, mani siya. Ano siya, guys? And our sponge. Kinaputian kaya ako daw. Look. Puti kaya ako daw. Oh, bayot! Diba, bitch? Parindigan mo dahil kay boy mag-iingon. So, i-blend na natin siya maya, guys, para di ko kaingon nga. Katurman. So, let's just blend it very well. So, magbutang na taog powder. Okay, hapon. Max Factor Cream. Tanaw na to, okay na to, kilay dead. Proceed test na to ang eyes. So, ang eyes is eyeshadow palette from Marionite. Ay, kaning shade. So, light pink. Okay. So, ibuta na to siya sa sa to ang face. Atong face. So, pagkahuman na to, pagbutang is butang lang tagamay og light shimmer. Set to ang under eye. Tagamay nga shimmer. Okay, so tala mo okay na tong eyes, then proceed ta. So, kani di siya, guys, is Kemado eyeliner with eye wing. So, easy na kayo siya butangan tungod kay nana siya murag stamp sa to para ako, guys, when it comes to eye makeup. So, diri jud ko magtigi aring saan pagbuhat or saan pag create sa eye wing mga ngani. Muna na to eyes. I really love my eyes. Kahit mong wow, perfect, nice, so cute.
So, kana bitaw mga kuan nyo guys, no? Bahala ka ng bisag unsa na yung color sa iyong eyeshadow. Ang makapak ug makapabuma na is ang eyelashes. Okay. So, next is, let's proceed sa tuang nose. So, since, pango ta. Luya sa pango. Pero, since natin gamay nga ilong, like, walay ka bridge, walay ka kapakak na pakak. So, buhatan nato ni siya. Dili nato na ikahiya, ug unsay porma sa tong ilong. As long as you can breathe properly, then, that's good. You have to be thankful to God sa iyang gibuhat nimo. Dili man perfect imong nang sa pagkakaroon, pero at least, you are blessed. Kay dili tanang tao may ilong. Okay? So, embrace your flaws. Mo ito nagigitawag sa, mo ito nang nasa lyrics na, embrace your flaws, cause I'm gonna fight back what I become. Yeah, I got bruises where it came from, but I'm gonna, by Shawn Mendes. Oh, ano siya. Okay, ang dami kong dadalbe. Let's proceed sa tuang nose. This one is contour confirmed by Vice Cosmetics. Nose, atong eyes. So, next is, di na to kalimtan ang mag-contour. So, atong contour gamiton is maghihapon from Vice Cosmetics, which is confirmed. Datlatot naman to siya. Let's do. This one is BT21. So, Vice Cosmetics lip tint. So, ato rin himuan is, ato rin siya akalang Korean, no? Nabantayan ako nga is, ano rin na, sulod rin na sa yung lips. And then, ano sa gawas is, na. Finish na. So, so guys, mo na, diba? Wala din siya guys, wala na doag Korean makeup look. Lo, muro ko Korean, mother, Nya. Nya, dayon, magpa-cute-cute ta, kay mama na sila. Hilig magpa-cute-cute. Clap. Go. Na tong video. So, ito mga wala pa nakasubscribe sa akin channel, please don't forget to subscribe my channel, Jeany Demapi. And please click the notification bell below para mas ma-notify mo sa mga videos nga ako i-upload guys. So, yes! Bye-bye! See you in my next vlog!